naglulubog talaga. Aray, ang chit. Ay! Yan, good mga tinapay. morning. Good morning, bigla ang swimming. High tide pa. Doon tayo dito makita sa Balyuma. Ano? Buray, garo di pisil magsakay. Ilis, daron mo yan, kuya na yan. Oh. Tapos, sindan yan, bahala mo daron. Akin na yung chichirya ko yan. Ka magpara English ta. 350 ka. Ay. Di ka magpara English ta. Baka makidnap ka mundo ah. Ayan, may 250 ang senior, tapos ang regular na entrance is 350. Tapos ang 3 years old above is 350 din. Ang 3 years old below, free. Pero dahil low tide na, hindi na kami makakasakay dyan. Low tide na kasi, dapat dyan kami sasakay ng lancha. Ang entrance is free na kahit ang lancha papunta ng Kawit Island. Pero dahil low tide na, sasakay daw kami dyan sa van. Doon kami sa kabila sasakay at maglalakad sa beach papunta ng resort. Walking lang kasi kami. Yan, magdadamit. Sulutan mo na si Elise kang pilian mong sadit. Saka palibag. Hilingunin duman ang mga ang mga cottage. Gayon duman mag-overnight. Ito pala nang baba na agyan. Baka matapilo ka dyan eh. Hindi ka makakuyan. Ako magpon kang na kuyan ang bitis ko. Ay, likay na ko. Galo ng kadakol ang camera bit. Iris, mauwi na tayo. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young. Dito kami ngayon sasakay kasi nga low tide. Ay, sa radit. Pero at least sira pag-iraray. Agurura yan tabi noy. Sadi. Luya ako kaya. Kami, pwede yan. Igwa. Pag low tide, yan maglalakad dito sa beach. namin.
Naglulubog talaga. Aray, ang chit. Ay! Dahil pa. Hindi po ang may Nakatago na. Kay Aram. Pero kasi ano, itong Kim MacArthur sa Bisaya. Kaya wala sa dagat na tawag ko. Iyo, dapat pala sa susunod dyan, i-advise mo si mga kuya na tanggalo ng mga tsinelas. Kaya ano, high tide. Hindi pwedeng Pag mag-tsinelas high tide kasi, dyan, doon no? mismo. Kasi lulubog ang mga tsinelas. Bukang high tide, duman mismo ano, sakay ano. Yun ang island doon. Ano na, video pa yan? Parte dito.